We're here right now in our first episode of PsorPhil Speaks. So, nandito tayo ngayon para pag-usapan yung mga issues natin sa ating sakit at sana ay maliwanagan tayo kung ano ba ang dapat natin gawin para pangalagaan ang ating sarili. So, kasama ko po ngayon si Joseph. Hi, good evening everyone. Magandang gabi po sa lahat po ng mga kaibigan natin sa Pilipinas and to all our friends all over the world. I hope you're having a good time amidst the lockdown, wherever you are. I know it's been difficult for all of us to have psoriasis in this particular time. It is very challenging for us. So many issues like access to medicines, access to our treatment, to our doctors. Ang dami pong problema. Nakakalungkot, nakaka-depress minsan, pero nandito po tayo ngayon gabi para pag-usapan yan. We have a very important guest, one of our medical advisors, the kind, the beautiful, the loving, I call her a healer. Kasi sabi ko nga, walang cure ang psoriasis, pero whenever you are with this good doctor, parang feeling mo nahihil ka na. Friends, please help me welcome Dr. Lorna Frez. Hello, can you hear me? Good evening, everybody, and for the other people watching who are not from here in the Philippines, wherever you are, special greetings to all of you. Thank you for joining us. It's a day, a new day. It's ending actually, but I wish that whatever questions and issues our patients who have come together at this moment to listen and air their views, their feelings, and their questions. I'm very hopeful that I'll be able to answer them, even temporarily or permanently. I'm really very willing to help. I just wish that everything will be tonight will be a very, very fruitful and educational time, even for me. So I'm thankful that I have been invited to this special first time Facebook Live of Psoriasis Philippines. Okay, so I think shoot the first question po kasi marami tayong questions na nakabang. Sige, for the first question, Doc, ano po kaya ang mga remedies for flare-ups during these trying times? I can consult a derma. What are the safe medications or other alternatives that we can do, lalo na ngayon sa panahon ngayon? Okay, that is a very, very loaded question. Kasi it's answerable in many ways. Many aspects of the question is going to be answered, right, to answer. Number one, we are in a special situation. It's lockdown. So whereas ordinarily, if it weren't lockdown, we would go out of our homes. See, we are distressed with our present conditions, so we want to see a doctor. The good news is, while the past several weeks, even doctors are holed up in their homes, no, only on emergencies do they go out. Ngayon, what I'm introducing to you the concept, many of you already know this, no, telemedicine is using images or online internet. We have that advantage. Especially, the good news is especially dermatology. Because unlike other specialties in medicine, like the ophthalmologists, mga ENT, they have to, and even the cardiologists, they have to listen to your heart, the heart sounds. They have to auscultate your lungs, all these things. Ang derma, minsan, just looking at it and interviewing you properly with all your the symptoms, we can arrive at a diagnosis even from a distance, no? Provided the pictures or the images are clear enough for the dermatologist to appreciate. And we want, at this time, it is really, really very relevant for us to use this, the doctor as well as the patient, no? So if you cannot go to the hospital, natatakot kayo because there's that hospital has admitted COVID patients. However, malayo yung OPD clinics ng mga doktor. Still, no, you can utilize this.
many of you already know also that there are training institutions, government and private training institutions offering teledermatology consults for free. Kasi yun yung ating mga training program, yung mga mahalin yung mga residente, yung mga pupunta dyan, no? Meron din naman sa mga private institutions, no? So very soon, may mga individual dermatologists na nag-umpisa na. Meron naman ngayon yung pati mga ospital na tinutulungan nila yung kanilang mga doktor, including dermatologists, how to go about telemedicine or teleconsults, especially dermatology. So I have talked to the president of the PDS, and it's underway very soon. I have requested kasi yung aming mga lumang mga old-timer patients like you are chronically sick, you are seeking consult, may favorite na kayong mga doktor ninyo na gusto nyong balik-balikan. So I'm talking about also this time the private dermatologists, no? I'm requesting, and this has been approved in a matter of time, we will be in the website of the Philippine Dermatological Society. We will be having our secretaries' numbers. No? Kasi yung iba nagkukonsulta nga, pero wala silang contact nung sa secretary. No? Yung mga numbers naman ninyo, hindi naman namin maisa-isahang ite-text kayo na pwede na hong magpa-teleconsult kay doktor, dahil ang mga numero ay nasa charts in their clinics na hindi na muna pinupuntahan ngayon ng mga doktor, correct? So, through the PDS website, hindi pa siya on ngayon kasi ngayon pa lang namin out members to be put the secretary's number or whatever contact number na pwede ninyong tanong, nagte-teledermatology na ba si doktora? Paano ba yun? Ano bang mechanics niya? So pwede na yun. Yun ang one big step na aming ginagawa para matulungan maka-reach out sa mga pasyenteng gusto magpakonsulta maliban dun sa mga training institutions na pinost na rin naman dito sa sa Facebook page ng Psoriasis Philippines. Tama? Okay. No, kung hindi pa rin makakapunta, remember kasi it's really very crucial na nakikita kayo or nakakakonsulta kayo kasi gusto marinig ng inyong mga doktor kung ano talaga ang mga karamdaman na likot kayo at kanan para tama ang maibibigay na gamot. Kung meron na kayong iniinom katulad ng methotrexate, iniinom na kayo ng methotrexate, pero kasi isang tanong na parang hindi na nag-work yung kanyang methotrexate. Mas maiging ang nakakausap yung doktor niyo. Kasi kailangan maimbestiga, bakit hindi na nag-work kung dati nag-work? Maraming posibilidad, no? Ipipresyon ko lang, pwedeng masyado kang stressed out. Alam niyo, minsan kahit may gamot kayo, kung hindi naman yung buong pananaw ninyo, mga iba pang trigger factors ay hindi na naaayos, parang nakikipaglaban lang siya sa mga gamot na ginagamit nyo. So, kailangan maimbestiga bakit hindi nag-work out well, no? Kung dati effective pa. At pwede mo bang taasan ng dose? Tama ba ang pag-inom mo? May ginagawa ka bang mali? Kaya hindi na siya may epekto? Yung maraming ganun tanong. Ngayon, kasi intindihan ko, methotrexate ang pinakamurang iniinom para sa psoriasis, lalo na kung hindi maliliit na lugar lang, mild case lang na pwede ng pamahid-pahid lang. Kaya huwag mag-give up ka agad sa mga ganun kung yun ang pinaka-affordable at dati namang effective. Bago sabihin hindi na nag-e-effect, ay magkonsulta muna ng maayos. Okay. Sinabi ko, baka wala na masagot na tanong na iba. Siguro, yan ko lang doon, isunod ko lang din. What if, for example, talagang hindi is doing everything right and talagang hindi talaga para sa kanya yung methotrexate, for example, ano pa doktora yung ibang options na pwede na pagpilian ng pasyente? Yeah. Okay. Kasi depende nga sa extent, no? Kaya siguro siya methotrexate gawa ng hindi siya konti lang. So moderate to severe psoriasis yon malamang, okay? Or hindi na nakikinig talaga sa topicals kahit konti lang ang affected na surface area ng skin. Unfortunately, in this time of lockdown, phototherapy is also not an easy option. For now, at St. Luke's, gumawa pa lang kami ng guidelines. Paano ba kung magbubukas na kami ng phototherapy facility? Siyempre, pa rin tayo, hindi pa walang-wala ang COVID sa ating bansa. So, paano tayo mag-iingat na ang pasyenteng pupunta sa ospital na mayroong phototherapy ay hindi mahahawa sa ibang mga pasyenteng puparot pa rito rin din sa ospital.
At ang mga nagtatrabaho naman doon sa ospital o doon sa facility kung nasaan ang phototherapy, ay hindi rin mahahawa ng mga pasyenteng dumadating sa kasamang palad ay may psoriasis na meron pa palang COVID. So, hindi madali pero merong mga steps na ini-ensure namin na mangyayari yon. Pero for approval pa ng administration. So, the big hospitals which have phototherapy offered, hindi pa nangangapa pa ng steps how to go about it safely, both the patient and the doctors or the nurses, no? And then, of course, aside from the methotrexate, meron tayo ibang gamot. As if you think, unfortunately, it is not marketed anymore in the Philippines, yung distributor. And then the cyclosporine, although that one is hindi man basta-basta ginagamit, marami, nagpa-blood test din po kami dyan. Ano? So isa pa yan, pag magbabago ka ng gamot ngayon, syempre kailangan reseta ng doktor. Susuriin ka muna kung pwede ka bang candidate dito sa gamot na to. At of course, ang biologics natin, andyan. Ano? So, isang option din yun. Makagandahan sa biologics, yun lang, pinuturok, pero may mga tests din. No? Para sa mga ibang nagpa-biologics na, naiintindihan niyo yung sinasabi ko na minsan yun lang ang talaga mag-work sa inyo, napakahusay. Ano? Parang biglang miracle na bigla kang gumanda. Yeah. Okay. The next question, Doktora, sabi niya dito, natural lang po ba na parang nangungulubot yung skin ko sa forehead? Gumamit po ako ng betamethasone 1 week na medyo may lines na puti, tas bandang gitna is pink, na parang may gray na po, unlike bago ako gumamit. Nagamot na ito super red at nakaalsa ang balat ko. Effective po kaya sa akin yun? Medyo nangangati po sa ibang part. Then parang may butlig pero di na po siya nagbabalatan like before. Sa forehead. So, parte pa rin ho ng mukha yan, ano. So, kasi syempre with steroids, lagi steroid ang betamethasone. Parang napakatapang, no? Oo. May mga strengths po kasi, no, ang steroid. Merong mild lang, merong matapang. Kasi meron naman ding use yon kung bakit kailangan matapang ang gagamitin mo. Kailan mo dapat mild lang ang gagamitin kasi nga pwedeng mag-side effect. Okay, so ang isa na yun sa mukha, pag gumamit po tayo ng hindi mild, tapos lalo na kung matagalan o makakapal tayo masyadong maglagay, madami tayong masyadong maglagay, masyadong dinitiin at nirarab ng gusto, pwede din tayo magkaroon ng side effect. No? So maaaring sinasabi ninyong nangungulubot ay sanhi po yun, side effect na po yun ng steroid. Nawawala lang yung dryness, yung kaliskes, kasi may effect din naman talaga siya, lalo na kung ointment yun, so para din na mo moisturize siya. Bukod sa meron naman talagang epekto yung steroid doon. So pagka ganoon, usually lang sinasabi namin bumaba no sa strength ng steroid kung ganoon, kung o hindi gawing araw-araw, bawasan ng dalas ng paglagay, pwede mo magpahinga muna, huwag mo nang gumamit, tapos saka pag ibabalik ulit, ganoon. Iwasan lang natin na masyado tayong nagiging dependent na ginawa na nating moisturizer yung mga steroid natin, no? Yun, so isa pa parang... Butig-butig kasi pwede rin, yung butig-butig, ang alalahanin ninyo, yung steroids sa mukha, minsan nakaka-pimple din yon. O kaya folliculitis, no? Mayroong mga infection na minsan may nana, yun ay mga sa hair follicle, isa sa mga side effects yun, yung mga para may umitim. Ang steroid din, pwedeng makakos ng either mas iitim kaysa normal na balat o mas puputi kaysa normal na balat. Isang side effect din po yun. Nag-iiba-iba ang kulay. May parang mancha na puti o maitim. Siguro related po na tanong dyan, meron pa pong tanong dito na parang luminipis na yung balat ko at saka parang nanlalabo na yung mata. Effects daw po ba yun ng paggamit ng topical ointment? Yung mata po daw niya, opo, tapos paninipis din po ng balat. O yung paninipis ng balat, o tawag namin nun sa English, sa medical term, atrophy, no? Talagang yan is a very known, very well-known side effect ng steroid, lalo na kung matagalan. Nagninipis yung balat, kaya pwedeng ang dahilan kaya kumukulubot, no? Nagninipis, minsan lumilitaw yung mga maliliit na blood vessels, no?
parang pimples, yan, yung mga pwedeng mangyari. Tapos yung ano yung isang sinabi? Yung sa mata, depende kung saan mo nilalagay ang steroid mo kasi pwede naman talaga, kaya we are very careful na naglalagay ng steroids around the eyes. It can cause cataract formation. Maraming pwedeng mangyari. Na-absorb din doon, papasok. Ingat lang pag naglalagay. Before we go for a very short break, we'd just like to greet some of our viewers who are watching us right now. Sila TJ Molat, sila Maris Ramirez, Ramon Sumat, Emilio Casanova. Hello kayo dyan. Siguro we're just going to have a very brief break. Yan, so welcome back. So just want to greet some ng mga nanonood natin. So nanonood sa atin si Doc Jopa at si Doc Mads, nanonood din ngayon. Hi to Orly, Hi. to Rolando Lansingan, Carmona Mines, Rocky Boron from UAE, to Virginia, to Bing Sonsona, to John and to Richard. Hello. So, Si Ralph nanonood din from Healthy Philippines. Okay. So ngayon, since ECQ tayo ngayon, medyo ang tanong natin ngayon is COVID-related. So ito yung mga tanong natin ngayon. Since ang psoriasis natin sa balat at mako-consider siya na open wounds, possible po ba na mahawa tayo pag natalsikan yung skin natin ng laway or ng mga fluids nung merong mga positive sa COVID? Isa rin pong concern since ipapatupad ngayon yung rapid test, tapos ang chinecheck po doon ay mga antibodies, baka po biglang mag-positive tayo kahit wala naman tayong COVID. And lastly, kung yung COVID attacks, every single cell, will it cause psoriasis to produce more cells? Mas magiging vulnerable po ba tayo? Yun po, Doc, yung mga tanong. 3 questions. Oo. Okay. Sagot na ako? Yes, Doc. Okay. Regarding COVID, naiintindihan ko maraming tanong tungkol dyan. Yung number one is if mai-infect ba yung sa open wounds ng psoriasis, no? Lalo na kung nakamot. Remember, the COVID-19 is coronavirus, no, infection. Isang pangalan ng virus yun. Kung may herpes virus, corona is another kind of virus. And it attacks usually the respiratory tract, no? Tapos yung mucosa. Kaya nga, sabi, droplet, no? Droplet. So tapos, kaya tayo nagmamas para maprotektahan yung ating mga mata. Tapos yung big, no, para hindi pumasok pababa. Ganon. Yun kasi ang port of entry, ang tinatawag natin na
route of infection. Okay? So hindi siya sa balat. Okay? Although, kung meron mang maglanding dun sa balat, ang problema yan kung hinawakan mo, kunyari naubuhan ka, yung nagkataon yung pag-ubo niya, yung singa niya, yung droplets sa kanya, yung positive ng COVID na napunta doon sa braso mong may psoriasis, tapos hinawakan mo yon kahit walang psoriasis yung ng braso mo, tapos kuskus mo yung mata mo, kaya bawal mag-touch ng face, yun. Kasi nandyan yung openings na pwedeng pasukan, no, papunta dun sa ating mucosa sa respiratory system. Yun yung daanan talaga niya. Yung pangalawang tanong, kung yung antibody ba ay anong tawag, kung yung mag-antibody testing, baka yung psoriasis natin, may antibodies tayo, mag-false positive tayo. Ibig sabihin ng false positive, wala ka naman COVID pero nag-positive yung antibody testing mo. Okay, remember that yung antibody na sinasabi na tinetest ay antibodies against the coronavirus, no? Yun yung meron tayong dalawang test na ginagawa yung matagal bago lumabas yung resulta, yung unang ginagawa talaga doon sa RIT match, yung pinaka-standard na gamitin. Ang tinetest yun, kinukuha naman ng swab, no? Usually dyan sa loob, no? So pag ang dinidetect niya actually yung DNA ng virus, hindi pa yung antibody. Kaya yung antibody naman na testing, minsan negative sa umpisa kasi hindi ka pa na-develop ng antibodies. Samantala, ang psoriasis, wala naman talagang identified na antibody na tataas dahil may psoriasis ka. So, hindi porque may psoriasis ay may antibodies ka na makikihalo dun sa coronavirus na antibody. Kahit wala ka namang coronavirus antibody, may antibody ka sa tingin mo ng psoriasis at yun ang pa-positive sa test. Walang ganon. Ano pa yung isang tanong? Tatlo yun Pong. Yung isa po kung mas magiging vulnerable po ba kasi yung kunyari, pag positive sila sa COVID, mas magiging vulnerable po ba kasi meron po tayong psoriasis? Oo. Alam mo, kasi this is a very new thing, no? Even there are many types of coronavirus, yung SARS corona din yun. Pero ito, bagong-bago, ang dami hindi alam. Kaya natataranta lahat, no, ng specialty sa medicine, including dermatology, kasi may skin signs of COVID. Pero sa mas marami mga signs ng COVID sa balat na kasama yung mag-flare up ang psoriasis. Pero hindi ko sinasabi ng patapos na hindi. Kaya merong registries ngayon, no, lalo na sa yung tinatawag na SoProtect, that is actually UK-based. American Academy is also coming up with registry naman of different skin lesions, no, for in COVID patients. Yung sa SoProtect is a registry for doctors to register their patients with psoriasis, known to psoriasis, na nagkaroon pati ng COVID. No? Para matulungan ng bawat isa sa atin, mas maintindihan kung ano yung COVID and how is it related if there is such a thing with psoriasis, kung naapektuhan. So I cannot say outright na walang epekto sa psoriasis yan, no? Lalo na sa how we treat. No? But for now, also, the good news is, diretso ko na kasi nandiyan na ako dyan, ano? Yung treatment natin sa psoriasis na ongoing, lalo na whether that's methotrexate or your biologics, ang recommendation not just by the American Academy of Dermatology, the National Psoriasis Foundation, and the International Psoriasis Council, but also the many individual dermatological societies of France, Germany, many other nations, ay iisa lamang. Ituloy ang inyong gamutan, lalo na kung wala naman kayo COVID. Kung may COVID na, ayun, pinatitigil yung mga gamot na nakakababa ng immune system. Kasi lumala ng husto yung inyong maging mas kung nagka-COVID kayo, maging mas mahirap para sa inyo at sa doktor ninyo. No? So, yun ang assurance lang natin sa inyo. Magdasal tayo na wala namang koreksyon at wala magiging problema. Pero for now, don't stop your medicines just ganun-ganunan lang. If you want to, natatakot kayo, may mga tanong pa kayo, pwede kayong magkonsulta ulit sa inyong dati pang dermatologist at mag-discuss ninyong mabuti. At kayo ba'y titigil? Bakit kayo yung tumigil? Bakit? Despite the explanation of your doctors, ay gusto nyo pa rin
itigil, the doctor will certainly honor that kasi karapatan ninyong mamili ng gamutan ninyo. Hindi naman kayo pipilitin ng doktor ninyo. But that has to be discussed very well. Okay. Medyo related yung kasunod na tanong. So, babasahin ko na rin lang para mabasa natin. The same answer, I'm sure I will be in Doktora. Flare up po ako ngayon under medication of MTX kaso natigil. Ano pong dapat gawin? Tapos yung isang question na related din, may danger po ba talaga sa katulad ko ang immunosuppressant like methotrexate during this pandemic? So, it was answered already. It was answered already. Okay. Next question is it safe to continue with my biologic treatment? Same question, related pa rin. Is it safe to continue with my biologic treatment during the COVID-19 pandemic? How about MTX? So, nasagot na lahat ni Doktor. Pero Okay. I would like to add to that. I would like to add to that if you are a patient, negative ka sa COVID, pero and you are receiving methotrexate or you're on biologics, pero you have all the other comorbidities. You're diabetic, you're hypertensive, you have chronic lung disease, you are on, yung ganon kasi even without psoriasis, pero meron kang comorbids na ganyan. Kung magkaroon ka ng COVID, mas komplikado. Mas problematic. So, mag-iingat ka na hindi ka nagme-methotrexate ka ngayon, nagba-biologics ka ngayon, dapat nag-iingat ka lalo, mas matindi ang pag-iingat para kang senior citizen na huwag kang layas ng layas at napupunta sa crowded places kasi baka nga mahawa ka ng COVID. Yun. Itigil na ngayon yung gamot mo o tapos complicated pa, di ba? Ayaw na nangyari. Okay. Well, there are similar questions, Q13 to 15. Can you read the... So, bali ito, medyo related naman to sa patient access for medicine naman. So, nahihirapan ako mag-avail ngayon ng biologics because of the lockdown. Usually for pick-up lang daw kasi at hindi naman po kami makaluwas sa Maynila. Yung another question is, paano po kaya yun? Saan makakakuha ng replenishment for the next treatment for biologic? And last question is, ano po yung mas madaling way para makakuha kami nung biologic para hindi naman ma-delay yung treatment namin? Okay, I think the companies have connected with some agencies, yung mga may nurses, yung nag-guide, nagre-remind ng patient access programs. I think you have to utilize those, This is the time they can be very, very active in helping you. So they will reach out to the companies how to make those medicines for your continuation, Yun. Kasi hindi naman yan binibenta sa Mercury dahil delikado ang storage, hindi yan regular na gamot na pang Mercury lang. Merong special na mga situations ng temperature na kailangan nasusunod para hindi masayang yung gamot na ibibigay sa inyo. Mabisa pa din pag dumating sa inyo. At kung hindi nila maalala, Doktora, yung patient access program nila, kung sino yung agent nila doon, they can go back to the attending physician to ask, di ba? Di ba, Doktora? Para mai-refresh sila. Konting hintay na lang at kasi yung papaspasin namin yung ano kayo makaka-connect ulit dun sa doktor ninyong dati through the numbers that will be provided in the PTS website. I made sure I asked our president, Dr. Lau, kanina lang before we went online, pwede ko na bang i-announce yun kasi it was still being discussed after I suggested it. Oo, pwede na. Okay. Q16? Sige. For the 16 naman, senior citizen yung patient na may sore. So usually, ang treatment daw po ay nade-delivered once a month. Pero is it possible daw ba na parang magpa-deliver na agad nung worth for 3 months worth of supply, lalo na ngayon situation with ECQ? That is an option, but we don't know kasi, no one holds the future. Pero hingi, kung magka-COVID, anong gagawin natin sa na-order mo na? Those are things that I cannot answer 100% black and white.
Pero technically, kasi I'm part of the technical working group doon sa medicine security during COVID pandemic, isa yan sa tinalakay namin na they can request, no, as a senior citizen, i-present lang nila yung reseta nila. They could purchase, they could be extended pa rin nung 20% Yes. discount. No? Yes, dapat naman, no. Yun lang yung may little activities lang ako na inaano ko para hindi siya, para encompassing na walang magiging problema. Okay, before we go on a break, Pong will greet some of our viewers. Sige. Hello po to Carol, Liza, Marge, Han, Sana. Nanonood din sila Mi Amore, si Karen from Australia. Hello. Nandiyan sila DJ, Eduardo from Pampanga. And Samantha Vito, Maggie Antipino from Bicol. Carl and Eve, Janine, hello, Ate Cora, si Joy, Kuya Fuji from US. So, thank you for tuning in. So, yan, we're gonna have a few seconds or a few minute break before we continue. Hana enhance daw. And we're back. So, hi ulit sa mga nanonood sa atin. Hello to Bimboy, to Jonathan, to Marty, Bimboy from UAE, to Charlita, to Maylene, to Emma, to Annalie, to Jonathan Jusay. Hello everyone, welcome back. So for our next question, what diet should I follow now during COVID-19 to help my flare-ups? Actually, sa diet, kahit hindi COVID-19, di ba, meron naman tayong recommended low glycemic index. So we don't want an overload of carbohydrates, lalo na if we already have the metabolic syndrome, no? Mga inflammatory problems, pro-inflammatory na mga pagkain, we have to have yung, hindi lang diet, no? Together with the diet, of course, yung resistance natin, exercise, lack of sleep is another stressful, yung lack of sleep na yan, kahit hindi ko sabihin, pag tinanong ko,
Ano sa tingin mo ang dahilan? Puyat. So, yung mga stresses nga, So, sa pagkain, kasi pagkain yung tanong, yun, healthy, vegetables, and then, huwag masyado sa mga dessert, mga sweets, tapos protein is also important, of course. So, rich in vitamin C and vitamin D, zinc, mga gano'n. May mga gulay, no? Leafy vegetables are very, very nice because they're fiber din. So maganda rin na nade-detoxify tayo, no? Ang laman ng ating mga large intestines ay hindi nag-overstaying. So it's nice that we have very good fiber in our diet. Yeah. Siguro I will answer siguro itong po next question na may update po ba sa biologics since tinanggal na tayo sa PCSO. Thanks po. Okay. Actually, kami ni Dr. Frez, we're part of the technical working group na talaga pinupush na natin yung psoriasis policy, no? National Psoriasis Policy. And definitely, biologics will be part of that. Unfortunately, inabutan po tayo ng COVID. So siguro maghintay-hintay lang po tayo na mag-normalize ulit lahat para magtuloy-tuloy uli ang usapin natin sa PhilHealth, sa DOH, para magawa po yung psoriasis policy. Yan. And the next question, normal po ba yung nararamdaman ko na parang depression? Nililibang ko ang sarili ko sa kalilinis ng bahay pero parang lungkot na lungkot ako. Tapos how do I deal with anxiety attacks? Siguro we're going to ask this again doon sa ating last series, no? Pero Doktora can answer already if she wants. Yes. Alam naman natin na yung anxiety na yan, depression, hindi naman katakataka na nararamdaman nyo yan ngayon. Actually, kahit nga walang psoriasis, that is a real thing that is happening all over the world. People confined at home, hindi magawa yung gusto nilang gawin, lost income, no? Yun ang nag-depend sila, hindi sila fixed salary and working from home. Maraming mga sitwasyon ng depression ngayon. So, anxiety, hindi rin naman makakatulong. Alam nyo na ang pag-iisip, siyempre ang depression din yung lack of sleep or baliktad, lalong inaantok. May isang tanong na inaantok daw siya. Pwedeng dahil din yun sa depression, no? Ayaw mong kumain, hindi ka makatulog, or antok na antok ka, pwedeng depression yan, no? So, bakit nade-depress? Dahil hindi nga konsulta at magamot na maayos ang kanyang kondisyon. So, yung sinabi ko na kanina is one way to fix that problem. You get out of that if you're feeling too stressful about your current situation na hindi siya under control ang inyong psoriasis, yun ang source of anxiety in you and depression. Then, take the positive move. Magkonsulta na with teledermatology, telemedicine, mag-teleconsult na. Wag nang patagalin pa na gusto face-to-face mo makikita yung doktor mo, hindi nga pwede sa ngayon yun. Okay. So, bukod doon, saan ba nanggagaling pa yon? So, yun, minsan kasi pag nag-dwell tayo doon sa tama yun, you keep yourself busy, because pag wala kang ginagawa, doon pumapasok yung lahat ng thoughts na negative, di ba? Sinasabi ko rin dito madalas sa mga pasyente na iba, you count your blessings kahit na ano pang sakit mo. Tayo naman lahat may problema ilang ikaw. Ayoko naman iisipin nyo na, sinabi pa ni doktora yun, iba naman talaga yung nararamdaman. Pero totoo yun. So, let us count our blessings. What you may have and others do not have are both positive and negative. No? Yung negative na may psoriasis ka, wala yung iba, healthy sila. Pero ano kayang ibang problema nila? Meron din. So, count your blessings. Pero foremost is do the positive thing na magpakonsulta kung yun ang dahilan bakit ka na-depress, yung sakit mo kasi hindi control. Magkonsulta na at lang mabigyan ng reseta ng maayos at makapag-gamutan ka na ng maayos ng tama kahit pa lockdown, kahit may COVID. Okay. May isa pong tanong. Alam ko nasagot na to kanina ni Doktora. Pero ito po yung tanong. Some phototherapy centers are closed right now. What alternatives that we can use for my psoriasis treatment? Okay. Bakit ba nag-choose ang doktor na phototherapy ang gagawin sa'yo? Usually yan kasi nga, lalo na yung pinaka-common na ginagamit natin, yung cabinet style, papasok sa loob ng phototherapy cabinet.
gawa ng hindi lang localized yung psoriasis mo. Diba? So moderate to severe, widespread, maraming lugar. So, hindi ganun kadali ngayon gawin yon, no? Dahil nasa sinabi na kanina na ang daming cheche-boreche na you have to be nakamask ka, dapat kukunan ka lang temperature bago ka pumasok na sa phototherapy center, lahat-lahat yun. So dahil hindi madaling gawin sa ngayon yun, dahil at moderate to severe ka, ano pa ba nang ginagawa namin pagka moderate to severe? Doon ka mapupunta sa methotrexate. Malas lang kung baka kaya ka pinophototherapy gawa na hindi mo kaya ang side effects ng methotrexate or magbabiologics ka, malas lang kung hindi mo rin kayang bumili ng biologics, no? Pero given that, hindi talaga ikaw pwedeng mag-systemic treatments, no, yung mga iniinom at inuturok, ay magto-topical, but remember that yung sa dami ng lalagyan mo, kailangan ingat-ingatan mo kung gaano kadami na ang iyong nagamit. Kahit alam naman natin lahat na yung steroid ang pinaka mabilis na mag-improve, ano? Siguro by area lang muna tayo maglagay o hindi ganun katapang o hahaluan natin ng maraming moisturization. Isang bagay na hindi dapat mawawala, sayang naman kung bili ka ng maliit na tubes noon ng steroid pero hindi ka naman nagmo-moisturize, no? Mauubos lang yung pagpahid mo doon. Ubos na agad yung gamot mo. Moisturization is a must. If you cannot do phototherapy, you cannot do your systemic, yung mga oral at saka injectables, then magtsatsaga tayo sa topicals. But remember, yung iba pang mga dapat gawin, no? Yung lifestyle change na palagi natin naririnig. Kasama yun, tigil na sa pagkain ng mas sobra, tigil na sa paninigarilyo, alagaan ang ating atay, mag-exercise, matulog ng maaga, wag yung puyat ng puyat, kaka-Facebook. Yeah. Yung next natin, actually, hindi siya tanong, pero hiling siya, wish. Sabi niya, ako po nagpa-biologics, ako po nag-biologics low dose. Nag-okay na po sana, kaya lang, may bumabalik na po kasi more than 1 month na po. Yan. Anyway, sabi nung isang question naman from Biamore Ruiz Dizon. That wish came from Kathleen pala. From Biamore Dizon, sabi niya, ano po bang pwedeng makatulong sa may insomnia po? Kahit ano po kasi ang pagod maghapon, makaidlip lang po saglit sa gabi, magigising na at hindi na makakatulog. Marami naman kasi talaga ng dahilan ng insomnia. Oo, no? Pwedeng, subconsciously you are depressed, marami kang iniisip, marami kang yung future mo, ano kaya, lalo na ngayong COVID, ano kaya bukas, meron pa kaya kaming kakain, meron pang ganon, pambayad ng renta, maraming ganon, di ba? That's one cause. Pero maraming causes ng insomnia. I would suggest na magpatingin din sa professional, no? Yung iba nagme-melatonin, sa totoo lang. No? You have heard of melatonin, that is something that has been, some people take it for jet lag. Pero naman, hindi sila tinatablan. So, kanya-kanya. I'm not sure if it is a prescriptive drug. You can try. May question dito si Father Paulo Cervantes. I think i-reserve natin itong question mo, Father, for the next series natin para rheumatologist yung sasagot. Okay, tapos may nagpapa-shoutout galing kay Maris Ramirez. Hindi sa question, pero panawagan to remind all SOR patients not to recommend medicines online. Tama naman. Para wag tayo mag-self-medicate. Mas maraming napapahamak. Sino yan nagsabi? Yun, message to galing kay Maris Ramirez. Thank you, Maris. Thank you for that. Tapos may phone-in question din tayo. Normal daw po ba yung parang kita na sa balat yung nerves? Ay, nerves ba? Or ugat siguro. Yung mga ugat kita na sa balat. Normal daw po ba yun? Doktora? Kasi yung hindi siya normal, no? Well, yung pinaka-common in relation to psoriasis and the treatments that you are using, as I said earlier, pwedeng makanipis ng balat ang chronic strong steroid application. So pag numipis ang balat, ang susunod kasi na second layer ng balat, nandun kung nasaan yung mga ugat.
So kung pinanipis mo yung sa ibabaw, mas visible ngayon, nagiging mas nakikita na aaninag mo na yung mga ugat na natatakpan sana kung makapal-kapal ng konti yung upper layer ng iyong mala. Ito, may tanong si Bimboy. Bimboy Leonardo, naka-biologics po ako. Mas prone po ba ako sa COVID? Kasi ako po ang lagi nag-grocery. Parang nasagot na natin kanina yon. Pero hindi nakaka-prone, pero lalo na yung mga respiratory na infections, hindi naman ganon kabonggang-bonggang grabe. Meron mga ganon na naka-biologics na parang sinisipon, mga ganon-ganon. Pero yung hindi itong wala pang nakikita sa ano, kaya nga may registry tayo. Pero in general, pwedeng sabihin na hindi. Tapos, yung isang question, pwede daw po ba magpa-araw kung bilang alternative sa phototherapy? Okay, magandang tanong. Oo. Kasi di ba yung iba natuwan-tuwa sila pag nag-beach sila, napunta sa dagat, ganun, parang nag-i-improve. Majority of patients do improve with sun exposure. Maaring related din yun sa vitamin D levels na nakikreate, no? But aside from that, meron naman talagang therapeutic ang ultraviolet light is also coming from the sun. However, kaya lang naman na-invento yung phototherapy cabinet, gawa ng napakaraming radiation mula sa araw na hindi naman natin kailangan para gumanda yung psoriasis natin. So kaya may tinatawag ng UVB, meron pang narrow band UVB, kasi yun lang, sapat na, no, para hindi ka nagbabad ng katagal-tagal dun sa ilalim ng araw. Tsaka minsan, hindi mo naman ma-predict kung merong biglang may cloud cover, so hindi mo nakuha lahat ng gusto mong phototherapy sa araw. meron dito Pwedeng ano, alternative. Good PM po, ano po ang pwedeng ipalit, doktora, sa Iterax since wala na po siya sa mga drugstore? Salamat po. Face out na ba yun? Wala lang Iterax. The Iterax is a brand name for the generic drug, hydroxyzine. Pero merong hydroxyzine. Just the generic name you can have ask your doctor, no? Yeah. Meron namang ibang brand, no? Ayan, tanong yun ni Wancho. Yun. Tapos may isang tanong na okay daw po ba gumamit ng topical ointment 3 to 5 days lang pag-apply ko? Safe po ba daw yon? Safe naman, oo. Safe naman yon kung 3 to 5 days lang. Huwag lang pa Tanong, over 2 weeks. Basta na effective sa'yo, masaya ka, paiging nga yun, hindi masyadong matagal na, okay ka na. Tapos may isang tanong dito galing kay Acosta. 25 years na yung sore ko at minsan lang ako nagpapa-check up. Pero ngayon parang nagsuswell daw po yung daliri niya. So I think magandang question to for our next episode for next week. Kasi rheumatologist naman yung ating kasama sa PsorPhil Speaks. I-reserve natin yung question mo, ha, Acosta, for next week. Balikan ko lang, doktora, yung kaninang vitamin D level na pinag-uusapan natin. Kasi meron lumalabas ngayon, para napaka-popular ng vitamin D tablets yata yun or capsules that is being sold online or direct marketing. So what can you say about that? Parang mega dose pa nga siya ng vitamin D. That's a little controversial kasi meron mga nagre-recommend ng 2,000, 5,000 a day. Yeah. It used to be just what we have is 400, no, for the vitamin E yun eh. Ano nga yung regular ng vitamin D, nakakalimutan ko tuloy kasi sanay na ako sa mga thousands nga. Pero mag-ingat lang kasi vitamin D is one of the fat-soluble vitamins, so you have to be sure that you don't do overdosing din naman. Kasi vitamin D has been implicated in yung mga different autoimmune diseases na pag-lacking ka sa vitamin D. Ang dami nagiging ibang sakit. Minsan, gusto pa nilang i-link din ang cancer. Pero so, it's but there are sources of vitamin D naman bukod sa araw. Ayaw umitim, umiinom na lang ng supplement ng vitamin D. Tapos, Doktor, may isang concern since nasa vitamin D usapan natin at phototherapy. Paano naman daw po yung mga photosensitive? Ano daw po yung ideal na time para magpa-araw sila?
Safe daw po ba yun? Photosensitive, ibig sabihin sa mga hindi nakakaano, yung ultraviolet light na sa phototherapy, hindi ka uubra kasi konting dose pa lang mababa, namumula ka na, nagsasunburn ka na. O, hindi rin naman madaling gawin yun. Minsan may mga gamot din, ano? Kaya kami, pag nagpo-phototherapy, tinatanong namin, anong kasalukuyan mo mga iniinom na gamot? Kasi baka yung gamot na iniinom mo will make you more photosensitive. Magtataka kami ngayon, bakit bigla ka na sa sunburn? Ang bababa pa ng dose natin, kaumpisa pa lang natin. It's the same with sunlight. Because it's ultraviolet light is also obtained from the sun, no? So it's not easy na anong oras. Oo. Ang UVB ay pinakamatindi sa gitna ng day, no? Mga 10 to 2 depends kung summer, between 9 to 4 pinakamatindi ang UVB doon. Ang UVA naman is all over the whole day. So hindi pa nagsa-sunset. So, it's not easy to say na, sige kasi photosensitive ka, 6 a.m. ka na lang pumunta. Pwede, pero gaano katagal ba yon? There is no strict, that's a general recommendation lang. If you are really, really, truly photosensitive, if you can look for another means to control your psoriasis, then better not under the sun. Yan. Meron dito tanong from Saudi Arabia, si BL Cabachete Gajarona. Ano po ba yung specific name kapag bibili na sa drugstore about po dun sa melatonin? Hirap po kasing matulog. She's from Saudi Arabia. You can say just melatonin. Melatonin itself is already acceptable. Okay. Paul? May tanong dito, more on stock ng gamot. Wala na daw kasing stock ang MTX. Ano kaya daw ang pwedeng alternative? Siguro gano'n nga din kasi sa trading yan kaya nagkakaroon din ng mga flights, mga gano'n, Which is a consequence. Kaka-message ko lang doon sa isang ahente na meron na ba kayo ulit sa Mercury? Wala pa nga daw. Tapos may isa pong tanong dito galing kay Maria Bantug. Normal daw po ba yung psoriasis sa loob ng tenga? Pwede. So the ENT doctors can help you there, no? Minsan talagang unplug kasi yun yung nakakakos ng iba na para na gusto yung impacted. Lalo na pag nagka-infection na sa tenga. Yes. Kailangan na makita ng doktor. Ang bilis ng mga questions. Ang bilis mag-roll. Ayan, pwede po ba makabili ng melatonin dito sa Hong Kong? So meron tayo from Juvie de Belen Gonzalez. You can try, I don't know. Tapos yung isang tanong daw po regarding oral medications, since lockdown ngayon, paano daw po kaya yon? Kasi hindi naman nakakapag-lab test. So hindi nila alam kung okay pa ba yung levels ng dugo nila to take the medication. I think there are laboratories na magtataopen. Kasi hindi lang naman psoriasis, pati ang sakit na kailangan magpa-blood test. Hindi imposible mag-shutdown lahat ng laboratories. Alright. Ano po ba ang ibig sabihin ng pangingitim sa balat, lalo na sa legs at binti na may sore? Yan question coming from Rem Silapan Tiangha. Naku, marami kasing mahihistoryhan pa dapat siya, maraming tanong. Para malaman natin kung anong sanhi noon. O kung sa legs lang, the truth is, some patients who use petroleum jelly, meron mga hiyang merong hindi. Sa mga hindi hiyang, yung initan sila masyado para nag-aapoy, it can cause some degree of inflammation. And after the inflammation, iitim. So yun yung consequence, no? That is one of the reasons, pwede, lalo na binti. Ang binti ay madaling umitim, matagal mawala yung pangitim. That's one possibility. But there are marami pang dapat tanungin para natin masuri kung bakit nga ba nangitim. Tapos, Doc, pinapatanong nila, safe daw po ba na uminom ng vitamin D na 50k IU a week? Meron ganun sa Middle East, ginagawa yan. Meron akong pasyente na ganyan. 40,000 once a week. So, okay lang yun, Doc.
Tapos, tanong po nila, okay daw po ba uminom ng mga parang vitamins tulad ng Berocca or mga multivitamins, okay lang daw po ba yun? Okay naman, oo. From Joey Hoxon de Silva, question, can glutathione help us to improve our psoriasis? If yes, what dosage is safe for us? By IM or IV? I haven't used it personally, no? But theoretically, glutathione kasi is an antioxidant. No? We all have glutathione in our bodies, but sometimes with all the stresses ng oxidation, tawag namin doon, hindi niya na kayang ayusin, no? On yung sarili natin. So we need external sources. So yung ay kasi hindi pa yan ang tawag diyan if ever is off label. Ang pinaka label ng indication for IV glutathione is actually for the cancer patients, yung nag-umpisa yun yung mga nagkikimo, no? So for this kinds ng hindi pa siya proven with very good studies, no? What we call randomized controlled studies, that it will be helpful. But even the oral, you don't know how much of it is going to be absorbed and will reach eventually your skin, no? So it is possible that can be used as an antioxidant, but it's just as a supplement perhaps, no? But I personally I don't recommend it. I don't use it. I have not used it for that purpose. Oh, okay. Paul, may question si Ellen Payawal. You want to read it? Ako na. May scalp sore po ako at sore arthritis. Magkaiba po yung recommendation ng rheumatologist ko at dermatologist. Si dermatologist po gusto niya mag-inject ako ng steroid sa scalp kasabay ng MTX. Tapos si Ruma against po sa steroids. Gusto niya po MTX lang ako. Ano po bang best option for this? That is, well, it depends on your doctor, no? Yung personal. We don't do much intralesional steroid injections, but it is not a no-no naman. No? Pwede naman, no? Maybe because the rationale there is scalp psoriasis is one of the areas na stubborn. Okay? Even if you're taking methotrexate already, many patients complain yung scalp nila matagal bago mag-improve. Topicals may steroids kaya sinasabayan pa. Pero kung injectable, depende rin yan, no? Kasi syempre kung gaano kadami i-inject in one sitting, is it really effective? Meron ding regulasyon kung gaano kadalas, gaano kadami ang pwedeng i-inject na steroids sa bawat resulta. Pero kung kaya naman ng hindi injection, di mas maganda. Okay. May isa pong question dito, Doktora. Kasi halos straight 2 years na akong umiinom ng cetirizine. Kasi pag di po ako nakainom, namamaga lahat buong katawan ko. Makati at lumalabas ang pantal ng psoriasis ko. Namamaga? In what? Are you suffering from just psoriasis or something else? Is that urticaria? I don't know. Kasi syempre, as long as it's working and your liver function is good, then that should be fine. If it's no longer working, yun ang problema. Tsaka nag-abnormal ang iyong liver test. Yung melatonin ba, doktora, RX medicine po ba yun? Alam ko pwedeng hindi. Pwedeng over-the-counter lang? Meron ako mga alam na nakakabili over the counter. You can try. Yeah. I-try mo na lang Juby de Belen Gonzalez sa Hong Kong, any drugstore. Kung makakabili ka. Kasi dito, nakakabili naman sila. Okay, from Aurora Maghira, good evening. Hirap din akong makatulog. Maybe because of Makati ang sore. Matagal na ako nagtitake ng, ayan, nawawala, ang bilis. Nagtitake ng, Allerzet. Okay lang ba? Saan na ba yan? Okay lang ba ang prolonged use of Allerzet or dapat ba tigilan na at palitan ng iba? You can try shifting, no? Kasi yung iba, minsan pag yan, lalo na kung hindi na nag-work, parang na-immune na, na-saturate receptors sa tawag namin doon. Marami namang ibang pagpipilian. Pero kung may favorite ka, pag gumamit ka ng iba, hindi naman okay, pwede mong balik-balikan yung dati mo.
As long as your doctor knows. Yeah. Hindi Oh. nagsa-self-medicate ka. Tsaka Yeah, chine-check okay. mo, no, na your other organs of the body are functioning well. Kasi also even with kidney disease, that there are many anti-itch that have to be altered yung dosing, no? Bawasan ng dose kung meron kang problema sa bato. So kailangan meron ka ring regular check kung masyado kang dependent at tuloy sa. Yeah, unfortunately, we're down to a few more questions. Siguro, we can siguro answer maybe around 3 or 4 questions more. Paul? Sige. May tanong po dito, how to treat po yung discoloration sa mukha caused by psoriasis? Is there any remedy? Number one is stay away from the sun. So if you want something to lighten up, provided it's really controlled already, no? Kasi sometimes umitim na nga tapos eto ka lang din na naman, namumula ulit, no? So hindi siya madaling ayusin kung hindi siya stable na nahimik na siya ng matagalang rest niya na walang aktibo ulit. Kasi pag may aktibo ulit, pwede ulit mapatungan yung dating itim madagdagan, correct? Tapos ang kalaban mo dyan then is sun exposure, no? So you have to use a sunscreen if you want something there on a sun-exposed area na umitim, gusto mo wag nang umitim palalo o kung magbe-bleaching cream ka man, ay maging effective yon at mag-lighten, especially with time. It may take a long while, you have to be very patient kung you will rely on a bleaching cream, and you have to always wear a sunscreen or your sunscreen. Merong, actually hindi siya question, pero Paul, I missed that one. Thank you, Doctora. There's another doctor who recommended the patient to you. Pinapapunta siya sa iyo. Hindi ko nabasa yung nagtanong. Can you recall it? May nagtanong kanina. It's I think from Christopher Tinan. Is it safe to use BL for psoriasis? BL is clobetasol with clotrimazole, right? Yung parang sila. So it's a combination product ng antifungal with a steroid. So okay naman ang clobetasol, it's potent, but the danger lies in, we all know that BL is very cheap. But the danger there is overuse. At lahat tayo, takot tayo sa chronic side effects ng steroid. Yun yung marami kaming nakikita. Kasi yun, nagsa-self-medicate na lang, bili na gano'n. Hindi nila alam yung mga ibang ng signs, side effect na pala nun. Dami namin nakikita, no? Naglalagay pa sa kilikili, tapos andon, ang daming stretch marks. Pag nakakita ka na ng stretch marks, anong ginagamit mong karamihan BL? Yeah. 2 more questions, Paul. Kasama po ba tayong mga psoriasis na immunocompromised? Kasama po daw ba tayo doon? Tayo may mga psoriasis. Tayo sa COVID? Opo. Oo. Merong mga incidents merong mas nagkakaroon ng infection. Usually, yung sa balat, kung nagkaroon ng sugat, nagkakaroon ng pigsa, ng colitis, mga ganon, mga infection ng bakterya, ganon. Pero yung sa virus na sa system ng katawan ng ganon, hindi pa yan talagang documented. And therefore, hindi classified as immunosuppressed. Bukod nga doon, tinan mo, pinapayagan ng mag-methotrexate ka pa during the COVID time. As long as you don't have the COVID yet. Or wag lalabas. No? Yeah. Iwasan. Puputi ka pa. Pagka stay home, puputi ka. Yeah. Tapos, siguro, last question na to. Yan. Marami kasi kaming nabasa na questions related to psoriatic arthritis. So reserve natin yan for next week. Sir Zombie. Ayan, so we just want to greet some viewers. Ang dami nating viewers. Inabot tayo ng over 100, 123. Yeah. Nakikita ko na dito TJ Molats, Arlene Crisi, Dina Asterio, Araneta, Mylene Bay, Albalate, Joey Hoxon Gisilva, Aurora Maghirang, Marian Marquez, Bian Viaje, Bimboy Leonardo, BL Erona, Christopher Tinahan, Arnold Salvacion, Jenny Castillo, Diamante Romeo Dici, Van Meg Buendia, Crinel,
Rindel Escalona, Helen Payawal, Proy, Jovi de Bele, Rodeline Estrecho, and 206 more. So, Ah, nagpapa-shout out din yung mga Cavite Soy Club, QC yes. Flares, Makati Med, Soy At yung Club. mga, Thank you for watching. at saka yung mga taga Nueva Ecija, Mm. yung ating grupo dyan, the Nueva Ecija group. Yeah, and the Caloocan Sword Years. Mm. Ayan. So that's all we have for tonight, folks. Next week, we're going to have the president of the Philippine Dermatology Association, si Dr. Jombi, ang magiging guest natin. Chauco. Lichauco, Dr. Jombi Lichauco. For and the week after that, we're going to address naman the issues on at yung ating mga mental health. So prepare your questions for next week and the week after next. Siguro we're going to give Doctora a few, let's ask her for a few words, parting words, Doctora. Thank you for staying on up to the end and asking us the questions, no? Kasi pag hindi kayo nagtanong, hindi naman namin alam kung ano mga iniisip nyo at nagiging problema. Sana'y naging productive ang inyong pananatiling nakikinig at nanonood sa aming tatlo ngayong gabi. Pansin nyo ho ba, lahat kami naka-blue? Hindi ho namin pinag-usapan yan. Sa totoo lang, one mind kami, hindi namin pinag-usapan. So anyway, like us, we hope that you are also one with each other, one with the PsorPhil family. And we thank you for continuing to believe in the mission and vision of Psoriasis Philippines. Hindi madali ang buhay, lahat naman tayo. Pero with each other, helping one another, ayan, merong hope. There's always hope. So be safe, be good, be kind, and be positive-minded. Yeah, thank you very much, Doctora, for the wonderful discussion that we had tonight. Siguro before I go, I would just like to thank yun nga yung ating mga chapters from different parts of the Philippines. I also wanted to thank Johnson & Johnson for providing this the educational grant for to make this possible, yung ating 3 series no ng PsorPhil Talks. So with that, I just wanted to say good night, everyone, and hope to see you again next week. Maraming salamat po. Yan. So, thank you Good night. everyone for tuning in tonight. And hope to see you again next week. We're gonna talk about psoriatic arthritis naman with Dr. Jombo Lichaco. Hope to see you all there.